50 pesos na tumpukan po, no? Manggang hilaw. So may siniguelas po tayo, no? Ang kilo po ay 120. At nakakabili rin po ng 60 pesos kalahating kilo. Boss, magkano yan? So 100 pesos po ito, oh. Tulingan. Yan boss, magkano naman binibenta yan? Kaya to, 100. Yun, 100 pesos. Oh. Ito 150, no? Murang-mura po yung isda nila na naka-plastic. Bustando! Good morning. Uy, 50 kilo. Oh. Ganyan pong katataba po yung tahong. Tapos ang kilo po, no, 50 pesos. Kilo po dito ng espada ay 100 pesos. May magkano itong bidbid nyo? Lahat na to? Oh, lahat na po, 100 pesos. Masarap po sa meatballs. Bisugo po ay 120, no? Piko po ay 100 pesos po ang per kilo. So ang asa-asa po dito ay 100 pesos ang kilo. So sa mga tilapia, no, naglalaro lang po sa 70, 80, 90 ang mga per kilo. Boss, magkano yung hipon mo? Magkano? So 250 po ang per kilo, no, malalaking hipon po yan. Pwede rin sa mga chismo. Oh, idol, magkano? 140. So 140 po, nung nagtanong po tayo dito ay 150 po ang per kilo. Ngayon 140 po ang hito dito sa Malabon Fish Market. Yun, 80 pesos po ang per kilo po ng galunggong. At 50 pesos po ang tulingan. Ang baba ng hipon ngayon, no? Ang daming bagsak. 250 po ang per kilo. Dito po 260, 270. Yan. Yun, yung sinasabi ko, shout out. Sa yellowfin po, no, 100 pesos po ang kilo. Ito po ay 100 pesos ang tumpukan, no. So, lapo-lapo, 20 kilos, sandal to po kapahap. Ito po yung apahap. 100 pesos po ang tumpukan, no. Magkano tumpukan mo dyan? Talang yan po. Yan, 3 piraso. Yun, 3 piraso, tumpukan po. Ano isda to? Ato kilo. So, 100 po ang per kilo, no? Ganda po ng laman, no? 100 pesos po ang per kilo. So, ito po mga nakalatag na po na ito, no? 100 pesos po ang kada tumpukan po ng isda rito. Dito naman po ay may mga tumpukan, no, sa halagang 50 pesos, galunggong. Ayan po. Magkano kilo? So 160 po ang per kilo po dito ng pusit kalawang, no. Tapos yung mga presyon po ng bangus. So ito naman po yung mga tumpukan pa rin po ng bangus dito sa Malabon Fish Market, no. 120 po ang kada tumpok, 3 piraso na po yan. Alright, so good morning po. Nandito po tayo ngayon sa Malabon Fish Market, no, upang mag-update ng mga panibagong presyuhan na nagaganap po dito sa Malabon. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer na mag-ikot dito sa Malabon Fish Market. Tara, let's go! So ang kalahating kilo po dito ng mangga ay 30 pesos. So ang gaganda po ng mga mangga po natin dito sa Malabon Fish Market, no. So sa mga prutas naman po ay talagang murang-mura po ninyo mabibili sa halagang
50 pesos na tumpukan po, no? Manggang hilaw. So may siniguelas po tayo, no? Ang kilo po ay 120. At nakakabili rin po ng 60 pesos kalahating kilo. Ay, shoutout sa mga nanonood dyan kay Patlando. Yun! Napakasipag mo talaga, idol. Siyempre, 5 na anak eh. Yun! Nakalima ka na kaagad. Boss, magkano yan? Hanggang lang. So 100 pesos po ito, oh. Tulingan. Kabili mo to. Yan boss, magkano naman binibenta yan? Dahan to, 100. Yun, 100 pesos. Oh. Ito 150, no? Murang-mura po yung isda nila na naka-plastic. Boss, thank you. Patlando. Good morning. Uy, 50 kilo. Oh. Ganyan pong katataba po yung tahong. Tapos ang kilo po, no, 50 pesos. Boss, kailan bang boss? 50 lang 50. Ate, kailan bang ate 50 lang ang mga sa iyo? Kilo po dito ng espada ay 100 pesos. May magkano tong bitbit nyo? Lahat na to? Oh, lahat na po, 100 pesos. Masarap po sa meatballs. Kailan bang 50 lang 50? At tumpukan to, Nay, no? 100 pesos. Nay, salamat po. Kano kilo, idol? Ito tumpukan 100. Ito 50 pesos. Yun. 50 pesos po ito, oh. Ito po ay 100 pesos. Tumpukan po ng galunggong. Salamat. Kaysa ibagsak ko pa dito, di ba? Lumayo na lang. So 250 po ang kilo ng hipon, no? Magagandang klaseng hipon po, no? 2 pieces po ang pipino, no? 25 pesos. Tapos ang kamatis ay 25 pesos po ang kalahating kilo. So dito naman po ang kilo po ng tahong ay 30 pesos. Tapos ang bisugo po ay 120, no? Piko po ay 100 pesos po ang per kilo. Alright, so ang mga presyohan po ng isda dito sa Malabon Fish Market ay murang-mura pa rin po ninyong mabibili, no? Talagang yung mga presyohan po ay pangmalakasan dito sa Malabon Fish Market na murang-mura po ninyong mabibili ang mga presyohan po dito ng isda. So ang asa-asa po dito ay 100 pesos ang kilo. Hindi po naninira ng So sa mga tilapia, no, naglalaro lang po sa 70, 80, 90 ang mga per kilo. Boss, magkano yung hipon mo? Magkano? So 250 po ang per kilo, no, malalaking hipon po yan. Bumabalik. Pwede rin sa mga chismosa. 250 po ang per kilo po ng hipon, no. So ang hipon din po dito sa Malabon Fish Market, no, murang-mura rin po ang mga presyohan po ng kanilang mga paninda dito sa Malabon. So dito naman po ay 220, no? Oy, shout out mga idol.
Yun. Alam mo si Boss Lando mapagmahal ha. Parehas mo yan. So, meron po ditong hito na buhay. Okay lang 50 lang oh. Para itong sariwa oh. O yun 50 pesos po ang tumpukan. Sa hito, idol, magkano? 140. So, 140 po. Nung nagtanong po tayo dito ay 150 po ang per kilo. Ngayon, 140 po ang hito dito sa Malabon Fish Market. Dito, di ba? Ito yan mo yan. Di battery na yung hito ngayon. So, ang alumahan po ay 100 pesos po ang kilo. Ito po ay 50 pesos po ang mga tumpukan po ng galunggong. Yan, tumpok-tumpok po mga bisugo, no? Tapos dito po ay 200 naman po ang per kilo ng hipon. Tulingan po 60 po ang per kilo. Ito lang po, mother. Maaga pa kasi. Ayun, 120 tatlo. So, tumpukan po ng galunggong dito, no, 50 pesos. Tapos ang tulingan po ay 50 pesos. Tapos dito po 220 po ang per kilo ng hipon. So, dagsa po ang hipon dito sa Malabon Fish Market at murang-mura po mabibili dito, no? So, 90 po ang per kilo po dito ng... O yun, 80 pesos po ang per kilo po ng galunggong. At 50 pesos po ang tulingan. Ang baba ng hipon ngayon, te, no? Ang daming bagsak. 250 po ang per kilo. Dito po 260, 270. Yan po yung mga presyo po ng hipon dito sa Malabon Fish Market, no? Dumagsa po sa mga murang presyuhan. So yan po yung ating mga kababayan na mga namimili po dito sa Malabon Fish Market. Brother! Ang founder po natin sa Pamilya Banto. Ayan. Shoutout sa Pamilya Banto. Yun! Yung sinasabi ko. Shout out! Founder natin. Sombrero. Kano sa taong? 30. So, murang-mura po dito ang tulingan, no? 60 pesos po ang per kilo. Pangmasa po talaga yung mga presyohan po na nakikita natin dito sa Malabon. Ay, yellow brother. Bilhin mo mura yellow pin, oh. 100 ang kilo. Tulingan, 60. Gagawin ko ni Ma ito. So, sa yellow pin po, no? 100 pesos po ang kilo. So, murang-mura po ang mga isda ngayon dito sa Malabon Fish Market. Dahil nga sa marami po na ibabagsak ngayon sa ating punduhan, no? Yan po ang tumpukan, no? Tulingan, 100 pesos. 100 pesos din po ang mga bisugo, no? Ito po mga tumpukan po lahat yan, 100 pesos. Hindi na lang 70. Natay sa isang daan, oh. Ito po ay 100 pesos ang tumpukan, no? So, lapo-lapo, 20 kilos, sandal to po, kapahap. Ito po yung apahap. 100 pesos po ang tumpukan, no? Oh, 70 Ito, 70 po, gulyasan. Medyo na, kasama yellow pin. 70 pesos po ang per kilo. Shoutout kay... So, grabe po mga tumpukan po dito, no? Ito po yung parrot fish. Ayan. Yung po nga parrot fish na po yan ay iba-iba po ang mga kulay niyan. Ito po. Oh.
Boss, magkano tumpukan mo dyan? Yan, 3 piraso. Yun, 3 piraso, tumpukan po. Ano isda to? Ato kilo. So, 100 po ang per kilo, no? Ganda po ng laman, no? 100 pesos po ang per kilo. Sibay! So ito po mga nakalatag na po na ito, no? 100 pesos po ang kada tumpukan po ng isda rito. Kahit ano po dyan ay tumpukan po sa halagang 100 pesos. Itong gaganda po ng ating mga isda po dito, no? Na traffic fish. Tapos may dalagang bukid din po dito. Yan. Hi, kuya. Good morning po. Ako nga yung bibili sa'yo. Kana na bangos, Nay? 140 lang kilo. So 140 po ang per kilo ng bangus po dito, na bangus dagupan. Balik ko ng bayad ha. Dapat pinalawa mo. Boss, good morning. Isang kaningin nyo, no? Dara mo na ito, 300. Ayun, may Alright, so sa mga oras na to, no, ang kanilang mga binebentang isda po rito sa Malabon Fish Market ay murang-mura po. Dahil nga sa gawa ng marami pong naibagsak na isda po dito at mga hipon sa Malabon Fish Market. So, yan po yung mga kababayan po natin na mga namimili po dito, no? So, shout out sa ating mga OFW na mga naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po kay Juntanghal at kay Ace Navarrete, no? So, maganda po yung hipon natin dito. 250 po ang per kilo, no? So, sa mga presyon po ay talagang panalong-panalo at sulit na sulit po kapag kayo po ay namili po dito sa Malabon Fish Market. So dito naman po ay may mga tumpukan, no, sa halagang 50 pesos, galunggong, ayan po. So ang kilo naman po dito ng galunggong, no, 100 pesos. Tapos may mga tumpukan din po sa halagang 100 pesos. At 50 pesos na tumpukan po dito ng galunggong. Thank you, boss.
Malalaki. Magkano kilo? So 160 po ang per kilo po dito ng pusit kalawang, no? Tapos yung mga presyohan po ng bangus. Saan boss? Marami na to. Alright, so sa mga presyohan po na mga tumpukan po dito ng bangus, no? 120 po ang kada tumpukan. So ito po yung mga galunggong po dito sa Malabon Fish Market, no? 50 pesos po ang mga kada tumpukan po. Lahat ng klase, 100 na lang. So ito pong tulingan po dito, binebenta po ng 100 po kada tumpukan po yan, no? Presyo malabon lang yan. Yun, presyong Malabon po ang ating mabibili po dito sa Malabon Fish Market. Bibigyan ko na dalawa. So, dalawa 150 po, no? Pusit po dito sa Malabon. Salamat, boss. So, yan po mga nakikita po natin dito ay halagang 100 pesos po na tumpukan dito sa Malabon Fish Market. Yan po, oh. Alumahan at galunggong. Tapos sapsap, ayan. Alright, yan po yung mga kababayan po natin na namimili po dito sa Malabon tumpukan. Sobrang dami na rin po ng tao talaga ng mga namimili po dito, no? Yan po, oh. 50 pesos ang mga tumpukan po dito sa Malabon. 50 lang yan, ganyan po, 50. Butas, butas. 50, madami na ate, oh. Dami po ate, 50 lang yan, 50, malalaki na galunggong. 50 po yan, madami na. Ang kuya, 50 na lang kuya, 50 na lang. 50 na lang din yun, oh. 50 na lang, 50. So ito naman po yung mga tumpukan pa rin po ng bangus dito sa Malabon Fish Market, no? 120 po ang kada tumpok, 3 piraso na po yan. So tumpukan po ng bangus pa rin po, no? Ito po ang mga pandain po, 140 po ang per kilo. Sa Tilapia Batangas po ay 70. Una ako. Salamat po. 80 pesos po ang tumpok ng galunggong po dito, no? Ito po ang mga tumpukan pa rin po ng mga bangus. No, dagsa po ang bangus po dito sa Malabon tumpukan, no? 100 pesos po ang kada tumpok ng kanilang bangus. Tapos ang mga kilo po ay 130. So, salay-salay ginto po dito ay 50 pesos po ang kada tumpok po, no? So ang dalagang bukid po dito na lapad po, no, 160 po ang kada per kilo. Tapos ang tumpok po yan, 100 pesos. Oh. Alright, so sa sitwasyon po at sistema po dito sa Malabon Fish Market, no, grabe po ang mga presyohan po na nagaganap po dito. Ang mga hipon po ay murang-mura po mabibili, no?
At ang mga isda rin po ay talagang swapping-swapping po sa mga presyohan na napakamura po talaga ng presyo. So, shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shout out po sa ating mga vendor at mga kababayan pong dumarayo dito sa Malabon Fish Market upang mamili ng kanilang mga iuulam. So, hanggang dito na lang po at ito pong muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po at bye-bye na po. Ayun, shout out po sa mga katubig. Update muna tayo sa price natin ipon. Ito mga kaibigan. Ayan, oh.